magluluto tayo ngayon ng chicken wings. Yeah! Chicken wings, and ibababad natin or i-marinate natin siya sa teriyaki sauce with calamansi. And also, lalagyan din natin siya ng black pepper. So, tara! So, ngayon, hihiwain muna natin yung calamansi. Then, next is, lalagyan natin yung teriyaki and the black pepper. So, syempre, needs din natin na yung iba, hinihiwa nila yung chicken in maliliit na chop para pumasok sa loob yung lasa. So, ako, gagamit lang ako ng tinidor or fork para tutusukin natin siya para doon pumasok yung mismong sauce or yung minarinade nating sauce sa chicken. So, tara! Na-marinate na natin yung chicken wings sa teriyaki with calamansi. So, wait na lang natin siya ng 20 minutes to 30 minutes para mas lasang-lasa yung minarinade natin. So, now, habang naghihintay tayo, magmamarinate naman ako ng chicken wings again with Korean fried chicken. So, itatry natin siya kung masarap. So, now, tara! Ito lang yung kailangan natin, the chicken wings and also the Korean fried chicken. So, siguro nakatimpla na siya. So, i-marinate or ilalagay lang natin siya sa chicken. And also, tutusukin ulit natin yung chicken wings para lasang-lasa at pumasok sa loob yung lasa nitong Korean fried chicken. So, tara! Marinate na natin yung chicken wings dito sa Korean fried chicken. So, mamaya matatry natin siya. So, balikan natin ngayon yung binabad or marinate natin na chicken wings with teriyaki sauce. Yung binabad natin marinate with teriyaki sauce and calamansi and the Korean fried chicken. So, pareho natin siya iluto dito sa aming air fryer. So, ayan, ganito siya. Ayan, dyan natin siya iluto. And, yun, tignan natin kung ano yung kalalabasan niya. So, excited na ako. Tara! So, titignan na natin ngayon kung anong resulta ng ating nilutong chicken wings with teriyaki and calamansi. So, yan yung kinalabasan ng chicken wings with teriyaki sauce. So, niluto natin sa air fryer. So, yum, yum, yum. So, next naman natin is yung Korean fried chicken. So, tara! Next naman natin is salmon with teriyaki sauce again and also the black pepper. So, imamarinate lang din natin ng salmon and then iluluto din natin sa air fryer. So, ano pagkain? So, tara! So, first, before natin siyang i-marinate, ikakat muna natin na maliliit yung salmon. Tsaka natin i-marinate yung teriyaki sauce with black pepper. So, tara!